Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Guillermo. Taong 1990, San Nicolas, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 40 na itong si Guillermo. Bagaman may katandaan na, nanatili pa rin siyang binata dahil sa kanyang panata. Lumaking antingero itong si Guillermo. Ang kanyang naging maestro ay ang kanyang sariling ama na mag-isang nagpalaki sa kanya. Lahat ng karunungan nito, buong-buo niyang minana. Ultimo, ang mga libreta nitong tinangan ay naging pag-aari din niya. Dahil sa pagiging dalubhasa ng kanyang ama, kung kaya't noong pumanaw ito, hindi na naging mahirap para sa kanya na makilala. Marami ng pagtatanghal na sinalihan itong si Guillermo, maipakita lamang sa mga katulad niyang antingero kung gaano kalakas ang karunungang kanyang tinatangan. Dahil sa ginawa niyang yon, kaya na may nakabuo siya ng isang grupo na gumagawa ng alituntuning na aayon sa kanyang nais. Sa mga taong ito, nasa 5 pa lamang ang miyembro ng pangkat ni Guillermo. Araw-araw bumibisita ang mga tauhan niyang yun sa bahay niya para magsanay o gumawa ng mga pananaliksik na merong kinalaman sa lihim na karunungan. Habang abalang-abala ang mga ito, itinutuon naman niya ang kanyang wisyo sa paggawa ng gawaing bahay at merienda. Kinahapunan, matapos ang kanilang pagsasanay, nilalaanan nila ang kanilang mga sarili ng panahong makipag-usap sa bawat isa sa kanila. Kalimitan nilang paksa noon ay kung papaano pa mas mapapalalim ang kanilang mga lihim na karunungan. Si Guillermo ang natatayong tanungan ng mga ito, gawa nang siya naman ang pinuno ng grupo. Bagaman na ibahagi na niya ang lahat ng karunungan niya sa kanyang mga kasama, hindi naman siya gaanong nababahala na baka malamangan siya. Para kay Guillermo, hindi mahalaga kung mas malalagpasan pa ng mga ito ang lakas niya sa kadahilan ng iisa lang naman ang nais nila. Hangad nilang maging matahimik ang kanilang lugar, malayo sa panganib at mga pagdurusang kalimitang nararanasan ng mga ordinaryong tao sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagsapit ng 3 anibersaryo ng kanilang grupo, gumawa sila ng paraan upang papaano maipakita ang kanilang pasasalamat sa Diyos at sa tao. Ang naisip nilang gawin noon, magbigay ng mga libreng pagkain sa mga kababaryo nilang naghihirap sa buhay. Halos 3 araw nila yung ginawa na siya namang labis na ikinatuwa ng mga taong nakakakita. Matapos ang kanilang kawang gawa, nagdesisyon silang umakyat ng bundok para ipagpatuloy ang kanilang pasasalamat. Sa mga panahong yon, itinuon nila ang kanilang mga oras sa pananalangin at sa paglalahad ng kanilang mga intensyon upang magawa silang mapakinggan ng mga mutsyang matagal na nilang hinahangad makuha. Halos inabot din sila ng 2 araw sa bundok na yon bago sila magpasyang bumaba. Sa pagsapit ng 2 araw, matapos ang kanilang pananalangin, nagbigay na ng abiso itong si Guillermo ukol sa pagbaba nila sa bundok. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasama, agad naman itong iniligpit ang mga gamit nila nang sa gayoy magawa nilang makababa bago sumapit ang 6:00 ng hapon. Habang binabagtas nila ang daan, naging maayos naman ang lahat. Sa sobrang kampante nila sa lugar na yon, hindi na nila gaanong inisip ang mga panganib na maaari nilang makasalubong sa daan. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagdating nila sa gitnang bahagi ng bundok, nakasilay sila ng isang lalaking matyagang nagpuputol ng puno. Noong una, hindi pa ito gaanong pinansin nila Guillermo, subalit nang maramdaman nila ang kakaibang presensya nito, doon na sila unti-unting kinabahan. Pagtawag nila sa lalaking yon, bigla naman yung kumaripas ng takbo patungo sa likurang bahagi ng bundok.
Dahil sa ginawa nito, agad naman nila yung sinundan, subalit nang makarating na sila sa likuran nitong bahagi, doon bumungad sa kanila ang isang masukal na gubat. Aminado sila Guillermo na wala silang kaide-ideya sa lugar na yon, kung kaya't imbis na paglaanan nila ng oras na hanapin ng lalaki, minabuti nilang ipagpatuloy na lamang ang kanilang paglalakad pabalik sa baryo. Hindi rin kasi biro ang layo ng daan na kanilang babagtasin, lalo pat milya-milya ang kanilang nilakbay para lamang marating ang bundok na yon. Sa muli nilang pagbagtas ng daan, hindi nila maiwasang mapaisip kung ano ang nilalang na kanilang nasilayan. Malakas ang kutob ni Guillermo, hindi ordinaryong tao ang nilalang na yon. Dahil sa estado ng pangangatawan nito, mapapansin mo talagang meron doong kakaiba. Dagdag pa nito na kung hindi yun isang uri ng aswang, paniguradong mga elemento itong nagbabalat kayo lamang. Matapos naman yung marinig ng kanyang kasama, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sayang naman, hindi man lang tayo nagkaroon ng pagkakataon na makita siya ng harapan. Ay, matagal na akong hindi nakakasilay ng aswang Ni hindi ko na nga alam kung ano ang amoy ng kanilang mga katawan." Nang marinig ni Guillermo ang sinabi nito, seryoso naman niyang pinagmasdan ng kanyang kasama, gawa ng para sa kanya, hindi maganda ang mga katagang inilabas ng bunganga nito. Para kay Guillermo, mapanganib ang mga ganoong uri ng nilalang at hindi dapat na maliitin. Matapos naman itong mapansin ang kanyang mukhang napakaseryoso, nagpatay mali siya lang naman ito habang pilit na kinakausap ang isa pa nilang kasama. Subalit nang akmang aalis na yun sa tabi niya, agad naman niya yung hinawakan sa balikat habang sumasagot dito ng, "Hindi yun mga aswang, mga manananggal yun, na paang humihiwalay sa katawan tuwing gabi. Huwag ka mag-alala, malapit mo na silang makilala." Kasabay ng kanyang pagsasalita ay ang mabilisan naman itong paglayo sa kanya. Hindi na yon sinundan pa ni Guillermo, gawa ng ramdam naman niya ang labis nitong pagkabahala. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, sakto naman ang pagdating nila sa kanyang tahanan. Matapos nilang maitago ang kanilang mga kagamitan, paisa-isa naman yung nagpaalam. Maya-maya pa, nang siya na lamang ang natira sa bahay niya, hindi niya maiwasang maisip ang lalaking nakita nila sa bundok. Labis kasi yung ikinagulat ni Guillermo sa kadahilanang pabalik-balik na sila sa bundok na yon, subalit wala naman sila doong nadadat ng nilalang na merong presensya ng kaliwa. Bagaman alam niyang isa lang yung pangkaraniwang bagay, hindi niya pa rin maiwasang mabahala. Lalo pat pakiramdam niya, papalapit na sa kanilang lugar ang mga nilalang na iniiwasan niya. Nga pala, nasisiguro ko wala pang nakakaalam sa inyo. Ukol sa isang uri ng manananggal na paalamang ang humihiwalay sa katawan nito. Ang kwentong ito ngayon ni Guillermo ang magpapakilala sa inyo ng isang uri ng manananggal kung saan hindi pa kilala ng karamihan. Sa katunayan, walang nakakaalam kung bakit nagkaroon ng ganitong uri ang mga nilalang na ito, subalit iisang bagay lamang ang hinala ni Guillermo. Para sa kanya, ang mga ganitong uri ng manananggal ay nabuo buhat sa matindi nitong takot ukol sa mga kahinaan nila. Kapag kasi kalahati ang napuputol sa kanila, mas madali yung masilayan ng mga albularyo kahit saan mang sulok nila yon itago. Samantalang kung paalang ang kakalas sa kanilang katawan, may posibilidad na hindi yun basta-bastang masisilayan ng kanilang mga kalaban. Sa pananaliksik at karanasan noon ni Guillermo, napag-alaman niya na ang mga nilalang na yon ay ang mga gabunan ng lahi nito. Balik tayo sa kwento. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang ginagawang pagsasanay. Yung mga kasama niya noon, walang kaide-ideya sa mga panganib na paparating sa lugar nila. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, magbabandang 4:00 ng hapon,
Habang naglilibot sila sa kanilang lugar, meron silang nasipat na 2 matandang babaeng naglalakad papasalubong sa kanila. Pagsilay doon ni Guillermo, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad dahil sa nakakakilabot na talukbong ng 2. Habang papalapit ang mga nilalang na yon sa kanila, amoy na amoy naman nila sa hangin ang kakaiba nitong baho sa katawan. Matapos nila yung maramdaman, hindi naman nila maiwasang maghinala ng masama ukol sa 2 matandang dahan-dahang naglalakad papalapit. Makalipas pa ang ilang minuto, nang ilang dipa na lamang ang layo nito, bahagya naman yung tumigil habang dahan-dahang iniaalis ang talukbong nito sa ulo. Pagsilay nila sa napakapangit na itsura ng 2 matanda, kitang-kita nila kung papaano yun ngumisi na siyang naging sanhi upang tumambad sa kanilang mga harapan ang mga nangingitim nitong ngipin. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang marinig nila ang boses ng isa sa mga ito na parabang sa lalaki habang nagwiwika sa kanila ng, "Kayo ba ang humahabol sa aming apo? Alam niyo ba kung anong ginagawa ninyo?" Dahil sa sinabi nito, bakas naman sa kanyang mga kasama ang halos hindi maipagkailang pagkabahala. Matapos namang marinig ni Guillermo ang sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip naman siyang sumagot dito ng, "Kami nga, hinabol namin siya, hindi para takutin, bagkus ay para kausapin. Ngayon kung mali ang pagkakaintindi niyo sa ginawa namin, abay kasalanan niyo na yan. Huwag niyo sanang sisindakin ang mga kasama ko, sapagkat hindi pa sila gaanong nagkakaugat sa larangang ito." Matapos naman yung marinig ng 2 matanda, ngumisi lang naman yun sa kanya habang dahan-dahan ang naglalakad papalayo. Sa pagkawala ng mga ito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na iwasan ng gumala ng gabi dahil sa mga bagay na nalaman nila. Kahit wala silang natanggap na babala sa 2 matanda, malakas ang kanyang kutob na meron yung pinaplanong masama. Makalipas lamang ang 1 linggo, pansin na noon ni Guillermo ang dahan-dahang pagdayo ng mga nilalang sa kanilang lugar. Kahit hindi kasi siya noon gaanong nakakapaglibot buhat sa kanyang mga ginagawa, marami siyang naririnig na mga usap-usapan ukol sa mga taong bigla na lamang lumitaw sa kanilang baryo. Nang mapagtanto niyang unti-unti nang lumiliit ang kanilang lugar na kinagagalawan, doon na siya nagpasyang magpatawag para sa isang seryosong pagpupulong. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, mariin naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga kakaibang pangyayaring nararanasan ng kanilang lugar. Ayon kay Guillermo, kahit wala pa namang banta sa kanilang mga buhay, kinakailangan nilang maghanda sa kadahilanang nasisiguro niyang merong nakaambang panganib ang malapit ng maganap. Dagdag pa niya na ayaw niyang may mapahamak sa kanyang mga kasama, kaya na may mas mainam na gumawa na sila ng mga plano bago pa mahuli ang lahat. Habang nag-uusap noon ang kanilang grupo, pansin naman nila ang mga pag-alulong ng aso di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sinasabayan din yon ng pag-ihip ng napakalamig na hangin na siya namang nagbibigay kilabot sa kanilang mga katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng isang malakas na pagaspas ng pakpak. Alam ni Guillermo na hindi pangkaraniwan ang hayop na dumaan, kung kaya't dali-dali naman siyang tumungo sa altar ng kanyang bahay upang kunin ang kanyang punyal na matagal na niyang inilublob sa langis. Hindi pangkaraniwan ang punyal na yon sa kadahilanang may nakabaon itong medalyon ni San Miguel sa hawakan nito. Pagkakuha niya rito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kasama na manatili sa loob ng kanyang tahanan at lumabas lamang kung sakaling kailangan na niya ng tulong. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon. "Guillermo, isama mo kaya ako?"
Mas mainam na 4 ang matang nagmamasid sa labas kesa 2 lang. Tsaka nakahanda na din naman ako eh. Kahit wala pa akong gaanong karanasan, alam ko sa sarili kong makakaya ko nang makipaglaban. Matapang na wika ng isa niyang kasama matapos siya nitong masipat na papalabas na. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Para kay Guillermo, walang puwang ang kanyang pagtanggi noong mga oras na yon sa kadahilanang nakataya roon ang paninindigan ng kanyang kasama. Kapag tinanggihan niya ito, maaari nitong isipin na ubod pa yon ng hina. Ayaw naman niya yung ipadama sa tauhan niya, lalo pat matagal-tagal na din silang nagsama. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman nilang pinuntahan ang bakuran ng kanyang bahay kung saan doon bumungad sa kanila ang 5 manananggal na lumilipad. Sa estado ng mga wangis nito, alam nila Guillermo na yun nga ang mga nilalang na tinutukoy niya. Habang pinagmamasdan nila ang mga ito, nanatili naman silang alerto sa mga pangyayaring maaaring maganap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, agad naman niyang pinasilong ang kanyang kasama sa bubong ng bahay niya. Maya-maya pa, pagbulusok ng isang manananggal sa kinaroroonan niya, buong puwersa naman niyang hinawi ang mga braso nito, sabay unday ng saksak sa tagiliran ng nilalang. Dahil sa kanyang ginawa, bigla naman niyang bumagsak sa lupa na siyang naging sanhi upang magawa pa siya nitong masunggaban. Nagpatuloy ang pakikipagbuno niya sa nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong nagawa niya na itong malapatan ng 2 saksak sa balikat. Paglabas ng bisa ng medalyon ni San Miguel, agad namang naparalisa ang katawan ng manananggal at hindi naglaon. Naglabas ito ng kakaibang usok na animoy dahan-dahang tumutunaw sa katawan nito. Pagsilay naman ng iba pa nitong mga kasama, hindi yun nagpasindak, bagkus ay buong puwersa nitong sinugod si Guillermo. Dahil sa dami ng mga nilalang na nagtutulong-tulong para pabagsakin siya, kung kaya't hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin para manalo sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siyang napaluhod sa harapan ng mga nilalang dahil sa pagtamo niya ng isang malubhang pinsala sa binti. Sinubukan niya pa noong gumalaw upang maipagpatuloy ang pakikipaglaban, pero tila bang madali na siyang nadadarag ng mga ito. Kahit ang kanyang mga usal noon na pinapakawalan ay unti-unti na ring nanghihina, indikasyon na malapit nang kumalas ang kanyang wisyo sa kanyang katawang lupa. Nang mapansin naman yon ng kanyang mga kasamang nagmamasid, hindi na yon nagdalawang isip na lumabas sa kanyang tahanan para makipaglaban. Dahil sa ginawa ng mga ito, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang isa niyang kasama na mahila siya papalayo. Pagdating nila noon sa likurang bahagi ng kanyang tahanan, pilit naman niyang itinuro ang kanyang punyal habang nagwiwika dito ng, "Gamitin mo ang punyal ko! Yan lamang ang papatay sa kanila!" Matapos itong marinig ng kasama niya, agad naman itong kinuha ang kanyang punyal, sabay sugod sa kinaroroonan ng mga manananggal. Sa halos humigit 50 minuto ng kanilang pakikipaglaban, 2 sa mga ito ang nagawa nilang mapaslang. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng mga nilalang na malapit nang sumapit ang hating gabi, nagdesisyon na yung umatras, bitbit ang bangkay ng kanilang mga kasama. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bakas sa mga tauhan niya ang labis na pagtitiis sa mga natamo nilang pinsala. 2 sa mga ito ang lubhang napuruhan, kung kaya't agad naman nila yung pinagtulungan para mabigyan ng paunang lunas. Awa naman ng Diyos, hindi nalagay sa bingit ng kamatayan ang mga buhay nito. Makalipas ang gabing yon, nanatiling alerto ang pangkat nila Guillermo ukol sa susunod na pagsalakay ng kanilang mga kalaban. Akala nila wala na noong tutulong sa kanila, pero makalipas lamang ang 3 araw, pinaunlakan ng iilang mga albularyong naninirahan sa kabilang baryo
ang paghingi nila ng tulong sa mga ito. Habang nakikipaglaban ng mga ito sa mga manananggal, itinuon naman nila Guillermo ang kanilang mga wisyo sa paghahanap ng mga naiiwang paa ng mga kaaway nila. Kapag natunto nila ang mga paa ng mga nilalang na yon, binubudburan nila ito ng abo na merong mga halong asin. Tinatago din nila ang mga paang yon nang sa gayoy kapag bumalik na sa lugar ang kanilang mga kalaban, hindi na nito mahahanap ang kanilang mga paa hanggang sa sumapit na lamang ang umaga. Sa halos ilang linggong pakikipaglaban nila sa mga nilalang, dumating na nga sa puntong naging madalang na ang pagpaparamdam ng mga ito. Hindi naman noon nagtaka sila Guillermo, gawa ng halos hindi na din naman mabilang ang kanilang napaslang sa lahi ng mga ito. Pagkaraan pa ng isang buwan, nagpatuloy pa rin ang kanilang pagsuyod sa mga nilalang hanggang sa marating na nila ang pugad nito sa gitna ng gubat. Ang tanging naiwan doon, mga anak ng manananggal na parabang naghihintay sa kanilang mga magulang na bumalik. Habang pinagmamasdan nila Guillermo ang mga ito, hindi nila maipagkakailang malapit ng mamatay ang mga batang yon. Bukod kasi sa wala na yung kakayahang makagalaw, humpak na rin ang kanilang mga tiyan, indikasyon na ilang araw na silang hindi kumakain. Kahit alam nilang kalunos-lunos ang sinapit ng mga ito, nanatili pa rin silang nakadikit sa kanilang mga plano. Para kay Guillermo at sa kanyang pangkat, iisang bagay lamang ang kinakailangan nilang gawin upang matuldukan ang nangyayaring kaguluhan sa kanilang lugar, at yon ay lipulin ang lahat ng manananggal na walang takot sa kanilang nakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa pugad na yon, halos inabot din sila ng 7 oras kakaplano kung ano ang mainam nilang gawin para sabay-sabay na patayin ang mga nilalang na naninirahan dito. Nang mapagkasunduan na nilang sunugin ang mga ito, dahan-dahan naman nila yung pinalibutan hanggang sa magawa na nila itong masukol sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Pagsilay nilang natigalpo na ang mga supling ng manananggal, doon na sila naglakas loob na lapitan ito para itambak sa pinakagitnang parte ng kanilang pugad. Matapos nilang gawin ang bagay na yan, tinabunan nila ito ng mga dahon ng nyog kung saan agad din naman nila itong binuhusan ng daladala nilang langis. Pagsindi ni Guillermo dito, agad naman yung nilamon ng apoy na siyang naging sanhi upang magsigawan ang lahat ng batang tinutupok nito. Dahil sa pangyayaring yon, may iilan naman sa mga bata ang may lakas pang tumakbo papalayo, ngunit bago pa man nila yun magawa, walang awa naman silang pinag-uundaya ng saksak ng mga kasama ni Guillermo. Hindi naglaon, nalipol na nila ang mga ito, hudyat ng mapayapa nilang pagtupok sa kabuuang pugad ng mga nilalang. Matapos nila itong maisakatuparan, tuluyan ng naging tahimik ang lugar nila. Kahit papaano, unti-unti na rin silang nakabawi, buhat sa mga pangyayaring alam nilang sila ang may sala. Nasisiguro ni Guillermo, nag-ugat ang pagpaparamdam ng mga manananggal dahil sa ginawa nilang paghabol sa isang kasama nito na nagawa nilang makita sa bundok. Gayunpaman, kahit maraming paghihirap ang kanilang dinanas, masaya pa rin naman sila kahit papaano dahil sa walang napahamak sa kanilang miyembro. Ang pangyayaring yon ang nagsilbing pundasyon ng kanilang grupo upang mas lalo pa silang lumakas at handa sa anumang pagsubok at sitwasyon. Pero alam nyo ba, na magmula noong nangyari ang mga bagay na yon, hinding-hindi na malimot ni Guillermo ang tungkol sa pananalasa ng mga gabunang manananggal at ang pagpatay niya sa isa sa mga ito, gamit-gamit ang kanyang punyal na may medalyon ni San Miguel. Okay, opinion ko sa kwento. Ang galing lang, no? Kasi
Parang pinapalabas sa kwento na to na nagsisimula pa lang talaga yung grupo ni Guillermo. Pero hindi ko rin kasi sila masisisi kasi nga ang kalaban nila gabunan. Isipin ninyo kung hindi dumating yung tulong na hiningi nila, malamang sa malamang nalipol tong mumunting grupo ni Guillermo. Kasi nga halos lahat sila parang mga baguhan pa lang Tapos yung iba wala pang tinatangan na mutya. Pero ang pinagtataka ko lang, sobrang lakas ng punyal ni Guillermo. Kasi punyal yun na mayroong medalyon ni San Miguel. Sobrang bihira kang makakakita ng ganyan. Tsaka hindi ko nga alam kung pinamana ba to sa kanya ng tatay niya o siya mismo yung nagpanday. Pero para sa akin napakatindi ng gamit ni Guillermo. Ang kulang lang siguro yun nga, yung purong panalangin tsaka siguro mutya para dagdag lakas din ng grupo nila. Pero overall, sobrang ganda ng kwento na to. Ang pinagtataka ko lang yung manananggal na paalang yun napuputol. Alam ko nabasa ko na to o nakita ko na to noon-noon pa Hindi ko lang alam kung ano ang tawag sa lahi nito pero panigurado, nakakatakot na kalaban yun kasi hindi lang sa ere sila malakas. Isipin ninyo paalang yung putol. So ibig sabihin parang buo pa rin yung katawan nito. Kaya may kakayahan silang makipagbuno kahit sa lupa. 'Di ba? Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.